CCLEX, finally. It's nice. It's long bridge. Like the SMC side here. Let's go. So, ito yung unang daan natin. Kasi nagbukas kaninang 5:08 ng hapon. So, we're here. Oh, they're stopping there. Sana may bakante. Yes. Is that SMC side? It is. Yeah, it is. We should come back here because Kuya's gonna also come. Yeah. But I have class. So ito yung unang daan natin dito mga sano sa CCLEX. Ayan, ganda. Ganda. So parang ito na yata yung last emergency stop. So dito tayo minto. Ayan. So hindi na tayo nakapag-intro mga sano dahil sa na-excite. So ayan, no, layo pala. Layo. Ito is going to Cordoba, yung nasa kanan, going Cordoba, galing ng Cebu City. So ito naman, pagawing dito, ayun, makikita natin yung SM Seaside doon. Ayan, yan na yung paangat, mataas, na-excite ako mga sano. So puntahan natin. Ayan. Oh, Hindi traffic. So as of now mga sano, wala pong traffic dito. Ayan, nakapag-stop kami sa mga emergency stops. Siguro hindi pa naman masyadong stricto. So kanina sa picture ko lang mga sano na yung ano ba yun? Toll gate. Meron na rin mga empleyado. Yan na yung dito. Exciting. Ayan na yung exciting dito mga sano, yung paangat. Dahil gusto ko talagang ma-experience yung taas. Ayan, may pala dito. Meron pang stop. Hinto tayo. again. Hinto tayo. Ayun dito ang malapit ha. So ayan na yung paakyat na tayo dyan mga sano. Paakyat na tayo dyan. So inalaw pa naman tayo. So mamaya hinto tayo dyan. Ayan. So, at least sa experience natin mga sano. Ito yung kabuuan ng Cebu City oh. Ayan. Ayos din. So tingnan natin. Oh. So ayan, paakyat na tayo. Ayan na. We will experience CCLEX. Finally, bukas na. Wow, nga. Mataas. So hindi smooth pa kung nasaan so dahan-dahan na lang tayo para maganda yung buwan natin. It's a cross. Yeah.
yung pinakagitna dito. Ito may mga ano bang tawag na? Tensioner. Taas pala, ang taas. Woo! SMC side. So ang bayad pala kanina mga sano is 90 pesos. Ewan ko lang kung tuloy It's SMC side, guys. Look at your right. Yeah, left. Left. Tingnan natin. Doon naman baba nito sa SMC side. Malapit. Ayun, taas. East side. Hello, we are here in SMC side. Yeah. Dumilim na. So, Kulang. wala pa. Medyo madilim dito mga sano. Walang hindi pa umilaw yung mga street lights baga. Ayan. So, mayroong mga hindi nakailaw. Ayos. Kita-kita ludo. Well, it's nice. Ayan, baba na tayo ng seaside banda mga sano. Well, dito naman talaga yung babaan. Every 5 p.m., don't they always open this? No, they just opened it at 5:08 p.m. But Yeah. they will open it every day. Yeah. I think from now on, babe, we'll open na every day, 24 hours. Ayan, dito yung baba mga sano. Talagang dito yan sa SMC side. So, ayan. There it is, SMC side. Wait, where did we just go? Ito ay Cebu City bound tayo mga sano. Mamaya sa na pagbalik ng video natin, yun naman pabalik ng Cordova. Yun naman kukunan natin. So stop muna tayo dito mga sano. Stay tuned. Ito yung SMC side. Ayan, nag-merge na siya dito. Wow. We were just here, really. Yan sa pagpatuloy ng ating video mga sano. Kanina is Cebu City bound tayo. Ngayon naman is bound to Cordova. So binaliktad natin. Pabalik tayo. Since taga isla naman po tayo. Taga isla naman kami. So ito na yung Sisilix Cordova bound or bound for Mactan Island. Ayan. So dito na yun. Sa kaliwa natin, siyempre yung seaside, SMC side. Ito na yung entrada. So magbabayad tayo ulit dito. Dito ba na? Yun lang. Nalilito kami kung saan kami mga sano. Dito ba sa taas o doon sa baba? Well, sige lang. Wala tayong magagawa. Yun na lang natin. Dito nga tama. So dito, ito yung mga sano. Ayan. Hindi pa yun nga sa baba is U-turn going back to Cebu City. So dito. Aso sa Cordova lang siguro yung toll. As of now mga sano, wala pa kaming nakitang toll gate dito sa Cebu City, sa side ng Cebu City. So malamang doon na sa exit magbabayad sa Cordova.
At at the same time, yung parang doon lang lahat yung bayaran. Well, tingnan natin sa mga darating pang mga araw. Kasi wala talagang toll gate dito sa Cebu City mga sano. Parang Cordoba lang tayo magbabayad. Ayan. Ayan na siya. Ito na yung medyo. So walang ano doon banda, walang hindi tayo pwede tumigil, walang emergency stop. So tuloy-tuloy yung biyahe natin. Sana malang maka-video tayo. Baka doon na sa pagbaba, sure meron. So yung speed limit dito is 80. Doon sa bandang babaan 60. So dito 80. So gaya rin ng ano sa at saka mga sano, siya nga pala magtuloy-tuloy na lang tayo kasi inuurasan natin kung ilang minutes at 60 km per hour lang tayo mga sano. Kasi ito lang yung ano most parang normal na takbo dito. Hindi naman tayo makapagtakbo ng 180 pag literal na normal na talaga. Kasi siyempre maraming sasakyan at saka hindi naman to kahabaan gaya ng NLEX at saka mga SLEX. Ayun may ayun. Pwede ko i-stop. Ha? Pwede ko i-stop. Pwede na. So again mga sano, nandito tayo sa ano, Cordoba bound tayo. So galing na tayo ng Cebu City. So pwede na tayo doon. Ayun, going to Cordoba yan. Ito mga sasakyan, yung van na yun, going to Cordoba. Itong kabila, dyan, is going to Cebu City. Ayan. Yan yung Cebu City. So again, lilinawin ko lang, di ko sure mga sano na nakunan ko yung sinasabi ko kanina. Walang toll gate doon sa Cebu City area. So Cordoba lang. As of now ha, as of now. Parang sa pag-exit lang tayo magbabayad. At pag galing naman ng Cordoba or Lapu-Lapu Island, doon lang din tayo magbabayad. So, inurasan natin to mga sano, pinos ko lang. So, tingnan natin. Hi! Hihinto din sila. So, ayan. Cordoba bound tayo mga sano. Pauwi na tayo. So, let's on. Let's go. Ano bang meron dito? Runway. Bakit may ano? Ano to? Tinanggal nila yung Hindi ko alam mga sano kung ano tong nasa right side kung para saan. Wala pa naman. Well, baka nandyan nakast. Yung mga equipment pala nandyan. Nandyan nakalagay. So hindi na tayo hinto. Tuloy-tuloy na tayo. km per hour lang tayo mga sano ha. Kasi nagta-timer tayo, ano natin, orasan natin. Maintain lang tayo. Shoutout na pala sa camera woman natin. It's 8.9 kilometers mga sano.
Talagang sariwa. So malapit na tayo, 2 kilometers na tayo sa toll gate ng Cordova. We're on the other side. Hindi na ako nakapagsalita. Kaya no, 60. Sa bandang babaan, 60. So, ibig sabihin, merong ano dito sa side, pwede maglakad. July pa raw. July pa pwede lakaran. Mm. Lakaran ko kaya yan. Pwede maglakad sa July pa daw mga sano. Well, kung may experience, ay malamang, mayroong mga magja-jogging yan, syempre. Pero bike allowed ba? Hindi no. July pa. July pa rin. So dyan sila. Oh. Kasi pag July, hindi na allowed yung mga bababa ng 400cc o allowed pa rin. Hindi ko sure. Well, tingnan natin yan mga sano. We are in Cordova, Cebu. Ayos ah. Mahaba rin. Umikot. Paikot mga sano. Ayan. Ayun. Dito na tayo mga sano. Diyan mismo sa paghinto natin, diyan natin ititigil yung stop yung timer natin. What's on the right? It's on the right. It's building. 8 minutes. 8 minutes. So, hindi pa siya official mga sano kasi dito pa tayo hihinto. Para ba stop? 8 minutes and 25 seconds mga sano. Ayan, bayad tayo. Hi, good evening. Makain ka? Hi. Hello. Natin 10 pesos, sir. Lagi, gikuha sa mong kauban dito ganiha ay. Aladi ay na. Ayan. So 90 pesos. Hindi pa to regular rate. Regular na yan, sir. Regular na. Good. So walang 7 feet lang, sir. 90 pesos. Okay, transfer na to. walang toll gate sa Cebu side, sa Cebu City. Dito lang exit and entrance. All right. Thank you. Sir. Yes, thank you. So yun, wala nga toll gate doon. Dito lang talaga lahat. Sa paglabas at pagpasok yan, dito lang magbabayad. So maraming salamat mga sano sa pagsama sa aming pag-try sa bagong bridge, third bridge ng Cebu Province. So maraming salamat. Good evening and to God be the glory. May isa. Way back. Yan. Ito medyo mahaba-haba pa nga itong bago mag-toll gate mga sano. Siyempre dapat medyo mahaba para sa traffic.